cameraman nyo kami. Itong papel namin Kaya sinama nyo kami, cameraman nyo eh. Ayan, oh. Live to, live. Kapres, tara. Yun, oh. Yun, tama kami oh. Ayun. Apa? Okay. Ay, ako na ta. Ito. Tour guide. Tour guide. Kaya baka maligaw tayo, tour guide. Tao na tayo. Mauna ka pa rin mabit harapan. Ako sa likuran. Tour guide. Kapya. Baka iwan nyo ako, mamaya taliman ako. Picture! Wala! Nakalive ako eh! Hindi ako makapicture eh! Natatay ako. Ito, pag lumusot yung paa mo rito, alam mo na mangyayari sa paa mo. Mga lumang ano na eh, medyo mga bulok-bulok na yung mga ibang kawayan eh. Tarsier yan, oh. Tour guide! Yung tour guide! Ano yung tour guide? Ano? Bakit pa nakabike naman sa'yo ano eh? Kita ba? Kita? Lahat? Eh? Kita? Pila-pila, Lek! Lek, yan, pila-pila. Lek, yan ako, saulian ako. Yan. Oh, ito na ako oh. Okay, yan. Pila-pila. Aray ko. Aray ko. Sa kabila. Kailangan yan eh. Okay. Oy, papagaitan! Okay.
Oh, tour guide, ano yung tour guide? Tour guide, sabi mo tour guide. Itong nasyenda ko ng iwan ko kasi malayo, wala akong sasakyan. Nakasakay lang ako. Ito ang tour guide namin eh. Nakasakay lang ako, kaya ka nakapunta rito sa ano ko. Tumawid pa ng pugpug yan sa kapakas. Yan, pero pinamigay ko lang ito sa gobyerno. Wala sira eh. Sira yung makina na junk shop. Dito sa exit. Okay. Palabas na tayo ng exit. Puno ng bakawan. Ito yun, ugat, tingnan nyo, Sa Tagupan. Sa Tagupan. Up yan. Matutulis to. matutulis siya, matatalim yan. Tatalim to. Alright, naibang ka namin.